Welcome back to Rhea's Kitchen. Dahil lumalamig na naman ang panahon at naghahanap na naman tayo ng something familiar sa ating panlasa and something comforting to eat, guys, today we will make tapang taal. So yes guys, you heard it right. Today, gagawa tayo at magluluto tayo ng tapang taal. Bakit nga ba siya tinawag na tapang taal? Kasi guys, doon siya nag-originate sa Taal, Batangas. And bukod sa napaka-famous ng Taal, from its majestic volcano, famous din siya sa kanyang mga dishes. And isa nga itong tapang taal sa talagang pinupuntahan ng mga tao at binabalik-balikan. And ano ba yung pinagkaiba niya sa normal na tapa and tapang taal? Well, yung normal na tapa is gumagamit tayo ng beef, and itong recipe na to gagamit tayo ng pork. So guys, excited na ako, magluto na tayo. So for the recipe that we'll be doing today, the ingredients that we need are, we have our pork, and yung maganda palang gamitin dito is pork kasim or pork shoulder. Pero wala ako nun, so gagamit ako ng pork butt. Kasi gusto ko rin yung medyo siya merong taba-taba. Para pag pinrito natin, lalabas yung taba and it will bring out more flavor. Of course, our soy sauce, brown sugar. Gagamit din ako ng konting vinegar lang para mawala yung smell ng baboy or yung amoy ng baboy. And medyo maluluto rin yung ating baboy pag gumamit tayo ng konting vinegar. Gagamit din tayo ng calamansi and lots of garlic. And kasi guys, gusto ko yung makuha yung magandang orangey or reddish color ng ating tapa. Gagamit ako ng konti lang naman na atswete powder. And gagamit tayo ng Worcestershire sauce. Of course, pepper. So guys, hindi nyo na kailangan pumunta ng Taal. Pwede nyo tong i-recreate from your own home. So guys, umpisahan na natin. So guys, yung mga measurements na ingredients natin, depende yan kung gaano karami yung tapa na gagawin ninyo. Pero ipapakita ko lang sa inyo yung mga main ingredients and kayo na yung bahala na mag-adjust to your liking. So ito, we have our soy sauce. Lalagay ko na rin yung ating konting suka, yung ating brown sugar, yan, yung ating calamansi, and mga ilang dots lang ng ating Worcestershire sauce. Of course, yung ating pepper, and yung ating garlic. Dali lang nito guys, diba? Pagsasama-samahin lang natin yung mga ingredients. Ayan. So, pwede nyo siyang tikman. Ang tapang taal, it's more on the garlicky and sweet side. So, pwede nyo i-adjust yung inyong marinade. Ihahalo nyo lang yan. And then, maglalagay lang ako ng konting atswete powder for color. Then, ihalo lang natin hanggang well incorporated na. So, yan guys, nahalo ko na yung ating mga ingredients, yung ating marinade. Ilalagay ko lang siya sa mas malaking bowl. Halo lang ulit natin. Tapos, ihahalo na natin or idadagdag na natin yung ating pork. So, ayan. So guys, after yung maihalo yung mga ingredients ninyo all together and feeling nyo ay na-incorporate na lahat, ayan. Let's marinate this for a minimum of 6 hours para talagang manuot yung flavor doon sa ating pork. And what I normally do is,
Kung marami kayong nagawa, pwede kayong maglagay sa isang ziploc bag, yung inyong pork, and you can freeze this. So, yan. So, lagay nyo lang yung mga ingredients dyan, pati yung marinade. Make sure na sarado siya. Ayan na. Pwede nyo na siyang i-freeze. Nakaganyan. So, normally, fini-freeze ko siya maximum of 3 days lang. Kasi hindi naman talaga siya tumatagal dahil masarap talaga siya. So, palagi nyo siyang hahanap-hanapin at gusto nyo na siyang ubusin. So, yan. I-freeze lang natin to. And then, yung the rest, after 6 hours, magluluto na tayo. So, guys, after more than 6 hours, ito na yung first batch na minarinade ko para maipakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya. So, ayan na siya. What we're gonna do is, ipapan-fry natin siya. So, mainit na yung ating pan. Maglalagay na tayo ng ating tapa. So, yan guys, halfway through your cooking, pag medyo naiga na yung kanyang sauce or yung kanyang marinade, maglalagay lang ako ng konting oil. Yan. And then, konting hintay pa and malapit lang maluto ang ating tapang taal. So, yan guys, ready na yung ating tapa. And gagawa lang ako ng garlic rice. Kasi yun yung perfect na kapartner nito. Garlic fried rice. And yung pinagprituhan nyo nga pala ng inyong tapa, huwag nyo siyang i-discard kasi yan yung masarap na pagprituhan ng inyong fried rice. Kasi nandyan yung mga flavor. So guys, ready na ang ating tapang taal. Ayan na siya. Diba? Ang bango guys. So garlicky. Yung maaamoy mo talaga. Ang bango-bango ng buong bahay. And of course, to pair our tapa, meron tayong garlic rice, egg, and atsara. Para perfect combination. Diba? So guys, it's tikiman time! So guys, ito na. Tikman na natin. Tikman muna natin yung ating tapa mismo. So garlicky. So flavorful. Tikman naman natin, of course, with our egg. And atsara. Cheers, guys! OMG, guys! Perfect talaga tong combination na to. Isang rice pa nga, please. The best talaga to. OMG, guys. Ang sarap! So guys, just a few kusina tips for this recipe. So for our tapang taal, pwede nyo siyang i-marinate longer. The longer, the better. Mas malasa ang magiging kalalabasan ng inyong tapang taal. And pwede nyo siyang i-freeze. Ilagay nyo lang siya sa ziploc just like kung ano yung pinakita ko sa inyo earlier. And yung cuts ng pork na pwede nyong gamitin ulit are pork kasim or pork shoulder and pork butt. Pork butt ang ginamit ko kasi meron siyang konting mga taba na nagre-render ng more flavor kapag pinirito na natin yung ating tapa. So guys, sana matry nyo to at home very soon.
And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating simple tapang taal recipe. And sana matry nyo din siya at home very soon. And as always, if you guys like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking and baking videos. See you guys again! Bye!